Nabubunggo ang karayom sa ating bobbin case o kaya sa ating rotary hook? Sasagutin natin yan right after this. Like and subscribe! Bago tayo pumunta sa pinaka-main topic natin today, gusto ko lang i-introduce sa inyo na lahat ng title at links ng ating troubleshooting videos ay nasa description box. Under the title ng isang video, makikita ninyo yung more, click lang yan. Scroll up ng kaunti, hanapin ang isa pang more, at makikita ninyo ang lahat ng title at links ng ating video segmented according sa topic. Meron tayong pang simple sewing machine, meron tayong pang mini sewing machine, all about needles, all about thread, cleaning, other troubleshooting guides, other sewing tips. Now, if you've landed on one of our videos at hindi yon ang sasagot sa mga tanong ninyo, pumunta sa description box at hanapin ang title at links ng video. There are three possible solutions that would address issues on needle hitting the rotary hook or yung ating bobbin case. So nakita nyo nakabukas na yung ating makina. The first two would be gawin ninyo bago buksan ang makina. Okay? So wag mo na ma-issue na babunggo yung needle, buksan agad. No. Ang una natin gagawin is i-check yung klase ng needle na ginagamit natin. Para sa lahat, generally, para sa lahat ng ating mga home sewing machine, ang klase ng needle is HA. Alright, so meron tayong video dyan about needles. Pumunta lang sa description box. If you'd like to know more about needles, you can watch it after this video. Maraming tips ang naibigay ko doon, guides. So, gusto nyo pang matuto, bisitahin lang yung video na yon. Okay, HA. Again, Hector Alpha. Baka kasi pang industrial sewing machine yung nabili ninyo. So, yung HA na yon ay sakto yung sukat nito. Kasi sukat yan yung haba ng nail bar at saka yung HA na karayom, sakto dapat yung pagtaas baba, hindi nabubunggo dito. Okay, again, HA. Ulitin natin para matandaan ninyo. Pangalawa, kapag nagtanggal tayo ng karayom, kapag nagpalit tayo ng karayom, make sure na pag ibinalik natin, nakasagad, okay, hanggang dulo. Hindi halfway through yung paglagay natin ng karayom. Baka hanggang ganun lang, tapos nilock nyo na kaagad. Okay, okay na, tahi. Tapos, ayun, bumubunggo na yung karayom. So, make sure na up to the upward maximum position or maximum position na hindi na uurong yung karayom ng ganon bago natin ilock yung ating tornilyo. So, ganon lang yon. Again, siguraduhin natin na hindi na uurong yung ating karayom kasi pag kalahati lang, hindi talaga ano yan hindi sukat bubunggo talaga. So, ayan, ganun dapat. So, pwede nyong, baka siguro kasi pagbukas nyo ng tornilyo, kalahati lang din. Okay, pwede na to, tanggalin yung karayom, balik na natin. Tapos yung tornilyo, hindi pa pala talaga nakalabas. Pakita ko nga, may butas kasi yan dito Ayan may butas yan. So, dapat itong tornilyo na to makapasok doon sa butas para mailak niya ng maayos itong karayom. Ngayon, kung pagtanggal ninyo ng tornilyo na to, hindi pala siya nakabukas ng maayos o hindi siya lumabas dito sa butas, tapos, okay, pwede na matanggal yung karayom. Palit. Tapos, pag sarado nyo, nabunggo pala yung karayom dito sa loob. So, magkaka-issue talaga. Hindi na sakto yung haba. Right? So, ganun lang yon. Siguraduhin natin na nakatanggal yung panglock ng tornilyo na to doon sa butas bago natin hugutin yung karayom o bago natin ibalik din yung karayom. Right? So, ganun lang yon. Tusok. Dapat hindi na siya uurong.
And then, bago i-lock ang ating tornilyo, making sure na yung part ng tornilyo nakapasok doon sa butas para hindi rin matanggal itong karayom. Right? Pangatlo, ngayon, kung yung dalawang solusyon na yun, hindi pa rin talaga solve yung ating issue, bumubunggo pa rin talaga siya, it's only then na kailangan ninyong i-check sa loob. So, buksan natin yung ating mini sewing machine. Ingatan ang pagbukas. Ayan. Madali lang naman buksan eh. Makikita nyo naman yung mga tornilyo. And use the right type of screwdriver. Baka kasi yung star screw, gagamitan nyo ng flat screw. Masisira yun. Hindi naman pwede pag flat screw, gamitan nyo ng star screw. Okay? The screwdriver. So, gumamit ng saktong size ng screwdriver at klase ng screwdriver. Ngayon, pagbukas ninyo ng makina, check niyo yung connecting gear. Paano ba nagpo-function yung mga gear? So, tingnan niyo pag bumabangga na yung karayom doon sa ating rotary hook o kaya sa ating bobbin case, tingnan nyo, ano kayang part ng ating gear? May issue ba? May bungi ba? Or ano bang may crack ba? Ganon. Kasi, isa lang ang magkaroon ng issue sa mga connecting gear, it would totally affect the whole functionality ng ating makina. Right? So, nakasync yan lahat. Diba? Ganun dapat. Ngayon, tingnan ninyo kung itong part na to maluwag. Ang gawin nyo lang, i-clamp nyo ito, yan, saka sikipan itong tornilyo dito. Ganun. Meron tayong video about actual fixing of non-stitching mini sewing machine na ipakita ko doon ng maayos kung paano ayusin itong part na to in such a way na mafi-fetch ng needle, upper thread, ang ating bobbin thread o ating lower thread. So, if you'd like to know more about that, panoorin ninyo yung video at tinanggal ko yung tornilyo doon at in-adjust. Baka kasi pag adjust nito, may issue din doon sa rotary hook at needle, yung timing nila. So, check it out. So again, it's only then na bubuksan ninyo yung makina kapag yung first two hindi nasolusyonan yung issue natin. Okay, may possible din na sana na solusyon is luwagan sana or i-adjust itong ating middle bar, i-adjust yung height, but apparently may butas pala to dito. So partially ko nang binuksan itong screw just to show you guys na may butas siya. So yung thought na i-adjust yung needle bar, baka kasi maisip nyo rin pag nabuksan nyo, di kaya pwedeng i-adjust yung needle bar para na lang maayos yung height niya at hindi na bumugo. Apparently, hindi siya possible. Kasi itong screw na to, nakabaon siya doon sa butas. It makes sense para hindi na rin gumalaw yung needle bar. Baka kasi pag walang butas yan, magka-issue pa ng malala. So, ayan. Yung tatlong nabanggit ko, hindi sila ultimate solution kasi case-to-case basis yan. So, pinakita ko yung functionality ng ating makina para ma-check nyo rin yung ibang aspects, yung ibang area. Baka wala dun sa tatlo yung solution doon sa ating problema. But then again, those are the three main solutions na naisip ko for now. Unless may naisip kayong ibang solusyon, pwede nyo i-comment sa ibaba. Or, syempre, comment nyo na lang din kung ano pa yung mga gusto ninyong matutunan or gusto ninyong pang troubleshooting videos. So, that's it muna for today. Maraming salamat sa panonood. Bago tayo magtapos, huwag kalimutang bigyan ng malaking thumbs up ang ating video at i-share. Till next time, dito lang sa Project Hobby, your Hobby TV. Bye-bye!